Ngayon po, gagawa po tayo ng ampalaya salad. Siyempre, kailangan natin ng ampalaya, century tuna, chicharon, itlog na maalat o itlog na pula, sili, kamatis, at lemon. Kung wala po kayong lemon, pwede naman pong kalamansi. Ito po yung unang procedure. Yung tubig po, lagyan nyo ng asin. Ayan. Para hindi po masyadong mapait yung ampalaya. Diyan nyo po siya ibababad. Okay na po, pwede nyo nang ibabad yung ampalaya ng mga 5 minutes or hanggang 10 minutes. Then ikot-ikutin nyo po yung lemon para lumabas po yung juice nya kapag hiniwa nyo na po, hindi kayo mahirapan. Ayan po, ayan po yung pinisang lemon o yung dinikdik na lemon kasama yung binabad na ampalaya. Yan po yung ingredients. Ayan. Pagsama-sama nyo na po yung ampalaya, century sa isang bowl. Ilagay nyo po lahat para po walang masayang. Ayan. Then ilagay nyo na po yung dinurog na chicharon. Then isunod nyo na po yung sili at ang kamatis. Ilagay nyo na po lahat. Then ang lemon, or kung wala pong lemon, pwede naman pong kalamansi. Dahil ito lang po yung available, kaya ito na lang po yung ginamit ko. Tapos nun po, lagyan nyo na ng asin. At ilagyan nyo na rin po ng paminta. Pati po yung itlog na maalat, ilagay nyo na rin po. Sama-sama nyo na po lahat ng ingredients sa isang bowl. Yan po, at haluin nyo na po. Iwain nyo na po yung itlog na maalat sa kutsara at haluin nyo na po. Ganyan lang naman po kasimple yung paggawa niyan. Pwede po yan pang ulam, pwede po yang
At eto na po ang ampalaya salad with century tuna. Yan po. Very healthy po yan. Pwede po yan pampulutan, pang ulam. Minsan po pwede rin yung palaman. Yan po. Simple lang po. At hindi na po kayo magluluto. Okay po. Salamat.